Yan. Magandang tanghali. Live tayo ngayon, kakain ng igado, ulam, at tipaklong. Yan, tipaklong mga idol, tipaklong ulam. Oy! Ay, sorry. Ito, tipaklong. Garens? Yan. Tipaklong. Nang huli si Bunso kagabi mga idol. Kain ulit, kain. Sarap. Kain. Yun. Konti lang yung pagkain natin mga idol. Igado ng Ilocano mga idol eh. Ito ba? Igado. Yan. Sarap. Kain. 1 million views. Mado mo lang. Sama lang sa tanda mo lang. YouTube na kita. Ito mga idol oh. Yan, paklong. Nagmamahal. Bagong luto mga idol, mainit-init pa. Siya ba ang ayaw sa'yo? Sarap. Lapit tayo. Ito. Nga, paklong. Mukbang mga idol, live na yan. Tignan natin kung kaya natin ubusin to. Ha? Kunti lang naman to eh. Diba? Yeah. Magandang araw. Gusto kong magkamay mga idol. Feeling ko mas masarap magkamay. Nagugas naman ako eh. Yan. Mayatay-atay ito oh. Pero the best to, tipaklong talaga, tipaklong. Sarap. Nalagay niya may kadukang bullets. Kaya mga idol. Shot, idol, shot. Kain, shot tayo. Bilog lang malakas. Hindi tayo yun. Kain tayo. Tipaklong oh. Oh, namumula-mula mga idol pag naluto yung tipaklong. Yung mga alam Magandang. Shot daw. Nadang pangan. Mga nasigot kiniwan. Kain. Abner? Ang problema nung madadaal, kita talaga akong madadaal. Ang mga sukatan, basta importante mabubuan. Mayakman tayo ba lang. Madadaal ko kumatahan. Magandang araw. Yan. Ano, mangan? Basta na. Tagay. Tagay tanghaling tapat. Dodon. Sige lang. Mainit yung kanin. Unang nabibigay. Ito wala na taga. Hindi na yan.
Pa-share po ng live natin mga idol. Yan. Marami pa tayong tipaklong dito. Ito guys, titipakling. Hey. Dapat naman. Yeah. Tipaklong. Sarap. Ang sarap mga idol. Bagong luto. Yan, igado po yung ano. Ito, igado. May green peas. May carrots. May bell pepper. Tapos yung pampakulay, toyo, tsaka ketchup mga idol. Kunti lang. Yes, mga idol. Yes. Kakain na rin si Bunso. Malakas kumain yan mga idol. The best to, the best. Tipaklong. Wow. Kain na na. Aba. May bagoong pa tayo na may kalamansi mga idol oh. Lagay tayo. May dayap. Yun pa lang, ulam na mga idol. Sili. Wow. Sarap. Yan na. Tipaklong mo mga idol oh. Bagong luto yan ah. Sarap. Bango ng bagoong. Maasim-asim mga idol, sarap. Parang kulang yung pinakita kong kanin mga idol ah. Sarap mo. Dito ako, nahihirapan ako dyan. Ayan. Ganyan pala dapat. Yan, shoutout po sa 15k viewers. Ang dami, 15M pala, 15M. Yun. Mukbang tayo mga idol, live. Yan, hindi tayo matakaw mga idol, nakakadalawang pinggan lang tayo. Unang pinggan pa lang to mga idol. May pangalawa pa to. Ulam natin, igado. Ito. Yeah. At saka tipaklong, ano, sili mga idol, green. Siling green plus tipaklong equals yummy. Tiyang kain. Noona ka lang eh. Wow. Bye! Susubuy-buya pero dadilikod. Agbuy-buya lang dadilikod. Live di man na yan. Sana all. Sana all, iba rin yung
Iba rin yung swan. Ano yung pinapaklong? Sarap. Sarap, mother. Tipak. Tipaklong. Tipak-pak. Hmm? Hmm. Wala man sa'yo ang lahat. Ganda ng boses mo dyan ah. Dancer ka siguro nung ano, mag-aaral ka. Kain po, kain. Bukan ka. Panalo talaga. Ano niya na daw ulo si baklong ka sa ano na? Sabi mo, Diyos ko na, dapat hatog na ako. di po ko na. Kasi nilad. Kata mo na. Ang sarap mga idol. Panalo. Magpupa ka na. Hmm. Wala na yung kabundok na kanin natin. Pinagasam. Sarap nga eh. Ang tawag na talaga. Wow. Niluto ko yung tipaklong mga idol. Nilagyan ko ng paminta, nilagyan ko ng laurel, nilagyan ko ng sili. Sarap. Mmm. Kuha tayo ng kanin. Chang, ikaw muna dito. Kanin. Sino ang? Ito na makita na. Pakita ka din eh. Ano na? Oh. Babaya ka na eh. Hindi mo ka nasaan. Ano da? Marami na naman kasi pa. Ulo ko paklang mo ba? Hi guys. Yan. Dami mo bro. Dami mo tasang views. Siya. Four. Oh, kali. Ano ko na kayo? Makita ka bro. Bang. Slight lang. Because I'm shy. So, Scissor. So, Hindi, hindi ako kumaway. Look. Cut. Yan na mga idol. Aba. sarap ng tipaklong bro. Sige, pakita mo. Ito, Yan si Nanang kumakain. napakasarap ng tipaklong. Kumain kayo. Mga Sige, sige. Kumain ka na. Ito lang ang ngipin. Sarap. Sarap kasi. Mm. Ito pa po. Sarap. Malawang pinggan. Yan. Kaway-kaway sa mga katulad kong Ilocano mga idol. Mahilig sa igado, mahilig sa exotic foods. Dami. Mm-hmm. Sarap. Ito rin na gaya. Yan. Sarap. Kumain, kumain na lang. Vegan man. Mabigat, dudun man yun ako. I'm so... Kahapon nag-live tayo ng tipaklong. Ngayon, live na naman. Tipaklong na naman mga idol.
Bukas kaya, tipaklong na naman. Pwede rin. Habang may nahuhuli mga idol. Kakain tayo. Sili. Sarap. Sarap mga idol. Tapos natin yung paa. Yan. Bagoong. Bagoong at citrus. Kain mga idol. Sarap nito. Igado. Tipaklong. Sarap. Sarap. Bango ng bagoong. Dami. Pahingi naman, sabi ni Ma'am Jaisel Respicio. Yan. Hindi ka ma'am, bibigyan kita. Kaya halika, kain tayo. Ay, magandang araw Ma'am Jaisel. At sa lahat ng mga nanonood sa ating live mga idol. Igado. Lamang loob ng baboy. Yan, na may halong laman at may taba-tabang konti. Plus tipaklong. Naubos na yung tipaklong natin mga idol. Meron pa sa kawali kaya lang sa pamangkin ko na yun. Magalit sila sa akin pag di nila tikman. Yan. Balay sa susunod, manghuhuli tayo ng isang timba. Isang timbang tipaklong para mukbagin natin. Solo tipaklong na lang, wala nang kanin-kanin, no? Nabubusog na siguro. Sakto lang ito mga idol pag nabus ko. Sarap ng pagkadali nito. Sarap. Sarap ng pagkadali ng igado. Try na natin. Sarap. Anong ulam mo? Sabi ni Ma'am Jaisel.
Tipaklong po. Pritong tipaklong saka igado. Sarap. Diyan, pwede nyo i-check yung ano natin, yung content natin mga idol. Yung sa video natin, in-upload ko kaninang umaga. Kung paano namin niluluto yung tipaklong ng pagkasarap-sarap. Yan. Kahapon, ibang luto. Kanina may dinagdag naman ako. Nag-experiment tayo kung paano papasarapin lalo. Ay, nabusog ako. Meron dito mga idol, paano lang, legs ng tipaklong, pero nakakain to. Naluto to mga idol, yan o. Parang chichirya. May CD pa nga eh. Tignan nyo, lumalagotok. Crunchy, crunchy. Parang chicha. Ano, ang dami. Legs ng tipaklong mga idol. Kung manok to, pinag-aagawan na tong legs. Sarap. Man, boss. Boss. Man. Sabi ni Ma'am Jaisel, napanood daw niya yung video ko kaninang umaga na nagluluto ng tipaklong. Yun. Yun po yung minukbang natin kahapon, ma'am. Ang sarap nun. Parang first time ulit simula nung 90s ata yun. Huling tikim ko. Ilang years. Pero ano dito sa probinsya. Tapos natikim ko ng tipaklong. Galing ng Mindanao, 2017. 2017 yun eh. Galing ng General Santos ata yun. Dala nung kasama ko. Pero yung dito sa amin, yung nakukuha dito, tagal na. 90s pa yun mga idol. Tagal na. Sarap. Yan, pentuhan muna tayo. Sarap talaga. Lamig pala ng tubig. Pinanghugas ko ng kamay ko. Ayan. Saan tayo mga idol? Napakainit dito sa Cagayan. Medyo malapit lang kami sa Tugigaraw mga idol, kaya napakainit dito. Kahit napakakulimlim ng panahon, no. Nagbabadya na naman yung ulan, napakainit. Yan, busog tayo, thank you Lord. Kahit tipaklong lang. Sarap. Sarap mga idol. Yan, comment naman kung anong inulam nyo. Sa atin, tipaklong at saka igado. Sarap ng pagkadali. Yan. Bukas ano kayong mumukbangin natin. Dapat pala ano, every pananghalian nag-live tayo mga idol kasi may mga nanonood. May mga nakikisabay sigurong kumakain. Yan. So, ubos na mga idol. Busog na tayo. Yan. Loads, padikit naman. Sige, Loads. Paano ba mas mabilis na paraan yan? Yan. Sa mga gusto pong sumuporta sa atin mga idol, yan. Alam nyo na. Alam na. No? Tulungan na lang.
Ay, ay, ay. Yan, magandang araw po sa ating lahat mga idol. Paano ba to? Steve. Babalikan kita. Yan, idol. Magandang araw sa iyo, Wiz TV Vlog. Mamaya, dadalawin kita, idol. Ay, ay, ay. Yan, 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 yan. Okay, mga idol. Wala na mga idol, kanina sana ang dami-daming nanonood. Yan, padikit na lang po kay kay Wiz TV Vlog. Yan. Padikit po. Sa mga gustong magpadikit din, alam niyo na. Yan. Pupuntahan kita mamaya, sir. So ba to? Yan. Sa mga gustong tulungan na lang. Yan. Tulungan na lang mga idol, tulungan. Init. Napakainit mga idol. Kumusta kayong lahat dyan? Yan. May mga nanonood sa atin, kaya lang hindi nag-message. Init, napakainit, grabe. Mamaya mga idol, baka ko makalimutan. Kung gusto nyong panoorin yung panghuhuli namin ng tipaklong, i-upload ko mamaya siguro mga alas 6. Alas 6 ng hapon, i-upload ko. Experience dun sa may maisan, napakasukal. Mga damuhan mga idol. Yan, bali dalawa kami ng kapatid ko at mga kapitbahay. Kapitbahay at mga banda dun. Ang daming nanghuli ng tipaklong mga idol nung nakaraan. Ha? Sumurot ka? Pati yung nanay ko na 63 years old gustong sumama. Na-miss kasi mga idol, na-miss manguha. So i-upload ko mamayang alas 6. Yan, sana panoorin yung mga idol, yung paghihirap namin. At sa mga mahilig sa mga gagamba mga idol. Yan, sa mga mahilig sa gagamba. Ang dami, napakadami. Kung may lagayan lang sana at kung priority lang sana yung gagamba, napakadaming huli mga idol. Malalaki ang haba ng mga galamay, ibang klase. May mga batsyog, malaki yung tiyan. May mga magandang katawan din, may mga malilit yung katawan, tapos mahaba yung galamay. Di kasi ako marunong yung tumingin sa mga klase ng spider mga idol. Basta nakaganda na ako, maganda na yon. Yan. Makikita nyo sa upload mamaya, ang daming gagamba talaga. May mga naglalaban-laban pa. So panoorin nyo. Yan. So hanggang dito na lang muna mga idol. Bukas ulit, magmumukbang ulit tayo bukas kung anong ulam. Kung tuyo yung nakahain sa lamesa, yon mukbangin natin. Tulad kahapon, tipaklong sa katulingan. Bukas kung walang ulam, toyo at mantika or asin mantika, pwede lang mga idol. No? Masarap nga yun eh. Naranasan din naman natin yun eh. Ay, naranasan ko naman yun eh. Basic na sa akin yun mga idol. Kahit asin lang. So hanggang sa muli mga idol. Ingat. Service TV Vlog. Yan. Ingat. Salamat. Bye-bye.